Ano to, kargado? Ito, stock. Ang upgrade sa kanya, gulong. Gulong, tingnan natin yung gulong. Yan, naka-beadlock siya. Ano, ay malambot no, pero walang hangin ano. Walang hangin, foam lang sa loob. Parang yung ano niya, yung parang yung ano, Yan, yung mga steering rod niya, i-upgrade. Yung servo aluminum niya, na? in-upgrade yan, yung lumili ko. Tapos yung motor niya, stock. Chassis, stock. Cowl, alam ko pinalitan tong cowl. Magkano yung ganyan? Ginawang Hilux. Ito, 10 years ago siguro mga nasa 18,000. Ngayon mga 15 siguro. Ito yung hinahagis-hagis lang, no, nakita ko sa video, hinahagis. Ito yung actual na tinatawag. Isang set ng gulong nito mga nasa... Tignan mo ang ilalim mo, tignan mo. Ayan oh. Ay, Sige lang, sige, taas mo. ayan oh. Parang kotse rin. Parang kotse rin oh. Oh, tingnan. 4-wheel drive siya. May differential, may transmission, Ang galing. may motor. 18,000 daw. So, ito kinakailangan din ng maintenance at parts, no? Yes, kasi nilulubog ko sa putik, sa tubig. 1:10 scale ang tawag dyan. 1:10 scale. Old school na to. Actual Pwede brand. natin yan lagyan ng ano, camera, no? Pwede. Ano kaya ang view niya kung may camera sa likod? Yan, ganyan. Dito, Ay, hindi masyado maganda. Kailangan medyo malayo, ganun, oh. Ang tawag yan, Traxxas. Traxxas, mahal Traxxas dito, no? Flash. Mga 20 plus thousand, 25. Ito, hinahagis-hagis din, ano? So, dati pa siya naglalaro pala, mukhang luma na yun, ah. Binugbog sa Putikan. Mga 5 years old na to. Yun, oh. Nahagis-hagis lang talaga, oh. Galing. Gusto nito mga rough terrain. Kaya niya yan. Wow. Oh, ayos, ah. Naipit. Gagawin ko nga sana ng double yan, eh. Uy, hirapan. Wala, nag-ano lang. Di yan makakakit dyan, wala siyang dadaanan, eh. Hanapin mo na yung daan niya. Oo nga. Maliit, pang 1:12. Oo, dapat dalawa, eh. Pero pag precise ka, pag magaling ka na sa ganito, master mo to eh. Oo nga, yan, oh. Pag nasa video, kala mo totoo. Alam mo totoo ang sasakyan. Lakas na motor niya, no? Laglag. Naririnig ko, eh. Maliit masyado yung trail natin. Oo nga, eh. Dodobling ko nga sana yan, eh. Pero sa size nung atin, pwede na. Oo, pwede na. Oh, yung 1:10. Hirap pa nga siya rito eh. Hirap pa umakit nito eh. Yung air na to. 1:16 pala natin. Papalitan noon motor. Papalitan ko motor, controller, Pati controller. speed controller, pati remote. In order na kita lahat. Oink! Whoop! Wow! Parang naka-nuclear power, ah. Hirap, hirap. Mahirap. Hirap yung trail mo. Lakad nga lang, nahihirapan kami maglakad. Kaya lang, pang magagaling talaga, no? Oo, pang practice talaga to. Ah! I'm gonna die! Boing! Sumabit pa yung chassis. Lalim yun ah. Wala na. Parang mas maganda yung ganitong technical kaysa yung semento lang, no? Ako mas gusto ko yung ganito. Yung nahihirapan ako. Yan sa lupa, walang problema, no? Basing sa lupa. Ah! Laglag ang battery sa loob. Akas, no? Teka, nalaglag. Bundok ng tralala. Walang grip. Walang grip dito sa kaliwa. Masyado matarik. Wala siyang grip. Kung may grip lang sana siya. Dito may grip siya. Alam, madumi. Ito, panis to, no? Panis. Mas kaya pa nga itong WPL eh. Yeah. We are in the Amazon jungle with our trusty truck.
Ang truck ni Dexter. Dexter truck. Sabi ni Dexter, walang niya kayo. Pinarubal niyo yung truck ko. Pina-oil ko lang yan ah. Pina-change oil ko lang, sinira nyo. Pina-change oil ko lang yan ah. Dinala niyo sa bundok ng Talala. Oh yeah. Ito yung power mo. Wow. Oh no, trap. Wala na. Dead end na. Wala. Mga ilan ang ano niya, playing time? Mga 1 hour? 1 hour lang. Per battery. Na-charge ka na. Extra pa. Nangain ng gulong. Sa atin, Amazon. Yung kita mo, oh. Sige, Amazon. Wow! Amazon. Wala, yung battery. Yung battery siguro ang sikreto niya. May tali talaga yun. Dapat velcro. Parang Doon. Grabe yung mga dinadaanan niya, ano kakaiba, no? Kami Dexter, never again. Never again, will change I let oil. you use my car. Change Sorry, oil. Papa Dexter. No change oil, never again. Look at what you did to my car. Hilux! Woohoo! Iba ang panda mo! Woohoo! Yan ang battery niya, 5400 mAh. Dami lamok ah. Nga eh. So, doble natin tong trail natin. Kahit pa naman pa to eh. Nabuha ko sa bike eh, wala, di kaya. Sinubukan ko madaanan ng bike. Oo, mountain bike. Yan, pwede pala mag-racing, paikot-ikot dito, no? Banggaan, dyan sa tean na yan, banggaan. Unahan sa butas. Pagod ako ron. Ito ang Traxxas Traxxas. Slash. 2-wheel drive lang siya, nasa Bakit likod may lang. heat since paano? Nilagay ko lang yun. 2-wheel drive? Dito talaga yun. Ano ba maganda, 2-wheel o 4-wheel? 4-wheel. Mas madaling handle, mga bagong technology. Lumang technology nito, mahirap i-handle. Lumang technology pero 18,000 ba yan? O 20 plus 25. Pero tignan mo naman, buhay pa hanggang ngayon. Pangalapagsabahan nila yan eh, no? Kano ba isang gulong na ito? Dati 2.5 ang set. Ngayon, ano lang yan? 700 isang set. 2.5 at 700, pwede na. Isang set. At least mas mura pa rin kaysa sa motor. Motor 1,000 plus pa rin. Ayan. Ito ano to? Ito yung pinaka-antena niya, receiver sa remote. Parang waterproof yan, no? Waterproof yan, kahit hugasan to ng pressure washer. Ito yung Kaya okay battery. lang ito magputik kasi pwedeng basain ng Ito ano to? Ito yung controller ng speed. Yan, Tawag sa yan kanya, mismo. ESC, Electronic Speed Controller. Waterproof. Waterproof. Pero hindi Kaya underwater. Pwede underwater. Eh, yung motor, ganun din, waterproof. Waterproof yan. Ano yan? Nire-repel lang yung tubig. Ito ang hindi waterproof, yung mga carbon Motor. version. Yan. Kinabit mo lang ba yan? O talagang meron Kinabit ko lang yan, wala yan. Kaya ito, servo, ito yung nagliliko. Tapos, oil-filled shocks. May langis talaga sa loob yan, parang totoong shocks. Para pag bumagsak. Oo nga, nakikita ko, hinahagis yan eh. Wow! Parang sinasalo Tignan siya mo ng ang shocks niya, oh. Parang may damper. Luma na nga yung shocks ito, kaya may sayad Oo, na hindi tumatalbog, oh. Pagbagsak niya. Wow, galing. Pag mga high-end, ganyan. Basic remote. Basic. Yan. Throttle, forward, reverse, steer left and right. Throttle trim, para kapag yung kotse mo umaandar, kumakaliwa or kumakanan, i-adjust mo rito yan. Oo. Ito naman, multifunction. Ang use nito ngayon is dual rate. Kung gusto mong mabilis lumiko or dahan-dahan lumiko. Tapos wala, menu lang at saka set button. Okay. Battery niya, sapat na double E. Kaya luma pa yung mga battery Right, pack na yan. power on. I-pair natin sa CQI. XL5.
Ayun ang pairing ano niya, para Bluetooth pala, no? Hanapin pa niya yung ka-pair niya. So itong controller pwede sa maski anong sakyan. Okay na. Lakas, two-wheel drive. Palikod lang, no? Ating body. Alright. Rock and roll. Wow! Grabe, oh! Boing! Ah! Naka-plug ni Lola. Sorry, Lola. Nakakasakit pala yan, no? Dapat pala nakaboot ka. Boom! Wasak ang game. Parang mapipilayan ka niya siguro niyan pag nabangga ka. Medyo bukol. Ayan, paikutin mo dyan, oh. Paikutin mo dyan, oh. Sa likod ng ano. Ay, wow. Mayroon pala daan. Oo, may daan. Dumadaan yung bike dyan, eh. Uy! Nalaglag. Ay! Mali ang ligo ko. Ano pala yun, eh. Bulletproof pala yun, eh. Oh! Boom! Rumarampa pala yun, eh. Pwede pala sa exhibition yan, eh. Boom! Tumatayo ng pusa, oh. Minsan tumatayo. Grabe ang wild yan, ah. Oh! Umi-skid ka kahit na rock. Hindi ka na malaglag ice cream natin. Ano ba, braking niya, reverse, no? Halimbawa, nakatodo ka na forward. Bigla mo todo yung reverse. Kaya ng motor niya, no? Yan nakakabilib. Reversal brake siya. Tapos hindi mo may re-reverse. Agad, wala. Hindi mo re-reverse. Kailangan isa pa. Boom! Wasak ang pader. Lahat. Motor, nalaglag. Yan ay 2,400 something. Transporter, World War II. Yan. Ang gumawa sa kanya ay JJRC. Same, JJRC. nakalagay scale 1:10 pero parang 1:14, 1:12 lang to. 4-wheel drive, shock absorber, lights, concealed battery. Ito ba yung kagaya ng atin, World War II? Parehong-pareho nung jeep dyan sa labas. Scale model niya. Ito siya, oh. May manual. Ito yung wheelies jeep, no? Wheelies jeep. Na iniwan sa atin ng mga kano. Nabubuhat ko, eh. Tapos merong mga pala sa gilid. Ito, mga handle to, eh. Dahil binubuhat to ng mga military. Pag nababalahaw sila, mas may jerrycan, extra. Nalalaglag yung jerrycan, eh. Nalalaglag, oh. Yee! Hanapan mo ng driver, ha? Walang driver. Umaandar mag-isa, walang driver. Captain America. Yan, si Captain America. O kaya si Batman, lagay mo. Ang kulit, no? Pero hirap siya umakyat dyan, tingnan mo. Oo, di akit yan. Ayun, saktong-sakto lang. Full charge yan, ha? Oh, meron pala 4-wheel drive, no? Oo. Swak na swak lang Baka siya. hindi talaga ito pang karera. Hindi nga. Hindi pang Hindi karera nga. to. Pang crawling siya, crawling. Parang ito yan. Small scale version nito. Pang ganyan lang siya. Ang kulit, no? Tapos pag in-upgrade natin yan, mas matatarik yung mga kaya niyang akyatin. Lalagyan ng wheel weights, lalagyan ng chassis weight. Muna i-upgrade to. Kasi pag in-upgrade mo, uwasak ang katawan nito. Hindi, pinapalitan talaga ng pyesa lahat yan. Bakal sa ilalim. Hindi yung chassis niya. Bakal. Hindi, kaya. Bakal chassis yan. Bakal ang chassis niya? Oo, plastic lang ang body. Chassis yan, bakal. Pinapalitan yan yung axle, bakal. Steering shaft, bakal. Servo, bakal. Propeller shaft, bakal. Lahat Harap yan, likod. Shopee. Lang. Shopee, Lazada lang yan. Ganda ng gulong. Damo sa akin.
Yeah, boss. Cute, ano? Yan. Sabi nila 1 is Meron to ka ba 10 yan? scale. Meron ka Ito rin ang 1 is to 10 scale. Yan. Ito, mukhang 1 is to 16, 1 is to 14. Para tong sa, ano yung dinidisplay? Ang akin, kuya, 6x6 na truck, yung panghakot nila. Oo, nakita ko na yan. Maganda yun. Yun. Galing kay JP yun. Bili sa akin. Pero yun, inayos ko pa kasi talagang walang mga existing parts. 3 of them, 3 of them. Buzz Lightyear. Yan lang, nakita natin itong kay Lyle. Ito maganda. Pag nakita mo yung isa pa namin ni Roxy, sobrang bilis, wala sinabi pa to. Mas ganito lang Pero kalaki. iba performance nito eh. Saan lumulundag eh. Pag nakita mo yung Eto, cute lang. Cutie pa. Ano, Buzz Lightyear yun, ha? Oo, yan yung sa pelikula eh. Yung motor niya, parang may clutch. Ayusin mo na lang. Sige. Pero yung mga control niya, umaandar. Kailangan, nasa tabi ka. Ay, oo, dalumulan. Hindi rin pala anong steel matting. Okay din, okay din. Siguro kung walang kung walang pintura. Wala na, pagdating na yun. Wala na. Bakit pa yun sa pader, o? Tingnan mo. Lalabas siya rin.